So what's up guys, my name is Christian. In today's video, I will try to demonstrate how to assemble a laptop. Specifically, this laptop is an Acer with a model of Acer E5-471. So without further ado, let's begin. So first step, make sure na yung mga gamit na tinanggal nyo sa laptop ay kumpleto pa rin, lalo na yung mga screw para hindi tayo magkaroon ng problema kapag kinabit na. So una, ipasok lang muna natin yung DVD relatable drive. Ayan. So next step is kuha na natin yung case ng ating laptop. Ayan siya, ayan. Sa model ng laptop na to, meron siyang wire or wire flexi ng speaker. Ito muna yung natin kakabit sa system unit ng laptop. Sa pagkakabit ng mga ganito sa laptop, make sure dahan-dahan lang kasi pag nagkagasgas, hindi natin alam baka magkasira or mamaya hindi natin magamit. Kaya dahan-dahan lang. Always handle with care. Ayan. Now na nakabit na natin, i-fix na natin yung case. Pasok natin siya sa mga ports. Make sure handle with care kasi madali siya kasi. Yan, once na na-fix na yung case, simulan natin yung paglalagay ng screw. Yan. Sa paglalagay ng screw sa ating laptop, hindi porket labas na siya ng laptop or coat na ng laptop, okay nang basta na. Pero syempre dapat handle with care ulit. So, medyo matagal ang paglalagay ng screw. Sit back at fast forward natin. Yan, so tapos ko nang ilagay yung mga screws sa kanilang dapat kalagyan. Isusunod ko na ilagay yung battery ng laptop. Yan. So yan na. Tapos na ang pag-assemble ng laptop. So
Try natin kung gumagana. Yan. And that. Yan. So, thank you guys. Thank you for watching my video. Hope natulungan ko kayo. So, bye. Thank you.